guys! Welcome back to my channel. Ngayon ay magluluto tayo ng chicken caldereta at gagamit tayo ng Mama Sita's Mix Caldereta. Ang kailangan natin guys ay chicken liver, carrots, potatoes, bawang, sibuyas, cheddar cheese, sili at laurel, siling lara, ketchup, water, patis, paminta, at Mama Sita's Mix. Ilagay na natin ang ating mantika, sibuyas, bawang, ilagay na rin natin ang ating manok, laurel, ilagay na rin natin ang ating sili at patis, takpan lang natin guys at i-check natin after 2 minutes. Haluin lang natin guys. Takpan lang ulit natin at i-check natin after 2 minutes. Ayan, ilagay na natin ang chicken liver. At ang ating patatas. Carrots. Ang ating tubig, takpan lang ulit natin guys at i-check natin after 2 minutes. Ilagay na natin ang paminta. Ang ating Mama Sita's Mix. 1 kalahating pack lang guys yung ginamit ko. 90 grams ang isang pack. Ilagay na rin natin ang ating ketchup at ang ating cheese. Paki-check na lang guys ng complete list of measurement of our ingredients sa description. Ilagay na natin ang siling lara. Takpan lang ulit natin guys at i-check natin after 1 minute.
Tikman natin, guys. Tama-tama lang yung lasa niya, hindi maalat. Saktong-sakto lang yung lasa. Masarap. Ayan. Konting minuto na lang, luto na ang ating kaldereta. Takpan lang ulit natin, guys. After 2 minutes, iti-check na natin at siguradong luto na ang ating kaldereta. Luto na siya. Mix lang natin. Ito na ang ating kaldereta. Napaka-easy lang lutuin. Basta may Mama Sita's Mix, Caldereta. Try nyo na, guys. Kain na tayo, guys. Gusto ko atay. Yummy. Let's eat. Madali lang lutuin, masarap. Saktong-sakto lang yung lasa niya, hindi maalat. Masarap.